Hi guys! Ayan guys, wala tayong kasama sa bahay, wala tayong kasambahay. Ayan. At ito, tayo na lang naglilinis ng CR natin. Ay! Hirap guys. Mahirap. Paglinis ng CR. Tayo lang mismo naglilinis. So, yung paglinis ko guys, ito. Ayan yung paglinis ko. Ayan. Dahil mahina yung tubig, naglagay na tayo ng planggana dito para makapag-ipon ng tubig. Kasi mahina yung ano namin dito, nawasa. Yung pamana. Ayan, shout out sa pamana. Sana lumakas na yung tubig. At yung paglinis natin mga guys, ito may toothbrush tayo. Itong toothbrush mga guys, dito sa ano, mga singit-singit, ganyan. At meron din tayong ano, brush. Itong brush naman mga guys, ito yung sa ano, sahig. Yan, sa flooring ito, sa flooring. Yan. Tapos itong foam, yan yung foam mga guys, ito dito yan sa ano, sa siding siya, sa dingding. Yan. Yan mga guys, dahil wala tayong kasambahay, ito tayo na lang naglilinis ng ano, ng CR natin. So, ayun mga guys. At ito, yung bowl namin mga guys, so tingnan mo. Napakarumi. Kaderder na, kaderder. Yan. Para luminis na yung bowl ko. At ito mga guys, ito mga guys, yan. Yung shower natin, ganyan lang yan. Dapat natin linisin din ito. Yan, yung shower. Para luminis din. So, yun mga guys, yan lang. Yan lang ang ano, i-share ko sa inyo kung anong ginagawa natin dito sa bahay namin. Sa bahay natin mga guys. Ito lang. Ayan mga guys, bye-bye!